Vanjo Merano po ng panlasangpinoy.com. Isa sa mga paborito kong pagkain ng sinigang, lalong-lalo na yung sinigang na baboy. Kaya naman ngayong araw na to ay magluluto tayo ng isang version ng sinigang na gamit ang pata. Ito ang sinigang na pata. At para sa recipe na to, ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Pata ng baboy, dahon ng kangkong, kailangan din natin ng talong, sitaw, ng kamatis, ito naman yung gabi, gagamit din tayo ng okra, ito yung tangkay ng kangkong, sibuyas, at ng siling haba. Kailangan din natin dito ng Knorr pork cube, at ng Knorr sinigang sa sampalok. Ito yung original. Yung 40 gram pack ang gagamitin natin sa recipe na to. Gagamit din tayo ng tubig, ng patis, at ng paminta. Nilista ko rin yung kompletong lista ng mga ingredients na yan kasama ang sukat ng bawat isa. Kung ready na kayo, tara, umpisa na natin magluto. I-prepare muna natin itong pata. Ang gagawin natin ay papakuluan muna natin ito ng unang beses para lang matanggal yung scums at yung ibang mga impurities. Itong tubig na gagamitin natin sa pagpapakulo ay itatapon natin pagkatapos. Yan, ilalagay lang natin yung pata dito sa isang pot at pabayaan lang natin kumulo. Ayan, makikita ninyo no, kapag kumuha tayo ng pata, yung scums lumulutang na dun sa ibabaw ng tubig, pero ito yung bone marrow ng pata, yun yung kulay itim. Medyo hindi ka nais-nais yung bone marrow ng baboy compared sa baka. Kaya gusto rin nating tanggalin yan at linisan. So itutuloy lang natin ang pagpapakulo ng 15 minutes. At kukuha lang ako ng plato. Ilalagay lang natin yung pat sa plato. Ang gagawin ko ay huhugasan ko lang ito ng running water para matanggal yung mga impurities. Itapon na natin o i-discard na natin yung pinagpakuluan na tubig. Gamit ang bagong tubig, papainitin lang natin at ibabalik na natin yung nahugasan na pata. Ito yung pata pa rin na pinakuluan natin kanina, hinugasan ko lang in running water. Kaya mas nakakasiguro tayo na mas malinis na to. Ilagay lang natin yung pata dito sa ating pot. Actually, ang gamit ko dito ay pressure cooker. Dahil ang susunod natin gagawin ay ipipressure cook na natin ito. Gumagamit ako ng pressure cooker para mas mapabilis nating mapalambot yung pata. Maglalagay din tayo ng asin. Kung hindi tayo gagamit ng pressure cooker, medyo matagal yung pagpapakulo. Aabutin tayo ng mahigit na 1 oras. Dito sa pressure cooker, sandali lang. Nasa 12 to 15 minutes lang ang kailangan natin. Actually, 12 minutes lang yung setting ko, okay na. Makaraan ng 12 minutes. Tatanggalin lang natin yung pata dito sa pressure cooker. Basta huwag tayong mag-over ng 15 minutes para nang sa ganun buo pa rin yung pata. Kapag tinagalan natin, malambot nga, pero medyo yung pata naman matatanggal na sa buto. Hindi na magandang tingnan. At nililipat ko lang ito sa isang mas malaking lutuan. So regular na cooking pot na tong gamit natin ngayon. At simple lang naman yung dahilan dyan dahil maliit yung aking pressure cooker para paglutuan ng sinigang. Dahil kapag nilagay na natin lahat ng mga ingredients, hindi na magkakasya. Kaya ako nililipat. Pero kung yung gamit ninyong pressure cooker ay yung malaki na malapad, okay na yun kahit hindi nyo na ilipat as long as magkasya yung mga gulay na ilalagay natin mamaya. Isasama din natin pati yung tubig na ginamit sa pagpapakulo ng second time. Okay na to, hindi na to kasing dumi ng una. Magdadagdag pa tayo ng extra tubig dahil nga sinigang ito dapat talagang masabaw. At pabayaan lang natin itong kumulo. At sa oras na kumulo na yung liquid, ilagay na natin yung sibuyas. Ang gamit ko ay puting sibuyas, hiniwa lang natin ito into wedges. At isunod na natin ilagay yung gabi. Yan, mas maganda kapag inuuna nating iluto yung gabi. Dahil kapag naluto na tong gabi, unti-unti nang lalapot yung sabaw ng sinigang. Pinapakuluan ko lang to ng 15 minutes. Kaya takpan na natin itong ating cooking pot. At ituloy na natin ang pagpapakulo dito. Makaraan ng 15 minutes, ilagay na natin yung ibang mga ingredients. Ito yung kamatis. Hinog na kamatis ang gamit natin. Ilapit natin yung bowl para hindi masyadong tumalsik yung tubig. Kapag medyo mataas tapos binigla natin, baka matalsikan tayo ng mainit na tubig. Yan. At ito naman yung ating Knorr pork cube.
Ilagay na din natin yung ating Knorr sinigang sa sampalok recipe mix. Ito yung original. Yan, di ba? San ka pa? Kaya nga gustong gusto ko tong version ng sinigang na to dahil meron ka ng asim kilig, dahil nga dun sa pampaasim ng sinigang at buong buo pa yung lasa ng pork. Sigurado mapapalakas na naman ang kain ko. Haluin lang natin. At lulutuin ko lang to ng mga 5 minuto. Takpan lang muna natin itong cooking pot. Yan, okay na. Ito na ngayon yung pagkakataon para ilagay yung mga gulay. Haluin lang muna natin uli at pagkatapos ay isa-isa nating ilagay yung mga gulay na ingredients. Kapag sinabi nating sinigang, dapat meron tayong siling pansigang. So kahit anong sili na gusto niyo gamitin na pansigang, pwede ninyong gamitin dito. Ang importante ay alam niyo yung heat profile ng sili na ginagamit para naman hindi masyadong maanghang, yung tipong kayang-kaya nyo lang. Isunod na nating ilagay itong talong. Isang pirasong talong na hiniwa lang natin diagonally. Ito naman yung okra at yung sitaw. Haluin lang natin, i-distribute lang natin itong gulay dito sa ating cooking pot. At ilalagay ko na rin dito yung tangkay ng kangkong. Ayan, so yung kangkong, yung dahon, hiniwalay ko. Ito yung tangkay. Tatakpan lang natin ito at lutuin lang natin ng 5 minuto. At makara ng 5 minuto, titimplahan lang natin ito ng ground black pepper at ng patis. Hahaluin ko lang para mag-blend mabuti yung seasoning. At meron pa tayong isang ingredient na hindi na ilalagay. Yun yung ilalagay natin sa huli. At ang tinutukoy ko yung dahon ng kangkong. Pagkalagay ng dahon ng kangkong, pwede na nating i-turn off yung heat. Tatakpan lang natin ito kaagad at pabayaan natin yung residual heat ang magluto sa kangkong. Mga 1 to 2 minutes lang, okay na. At pagkatapos niyan, ilipat na natin ito sa isang serving bowl. At iserve na natin. Ito na ang ating sinigang na pata na may gabi. Tara, kain na tayo. Ang sarap ng asim. Ang asim. Ito yung gusto kong asim. Ang sarap na. Kaya paborito kong sinigang yung sa sampalok. Tapos meaty pa yung lasa ng sabaw. Kaya ang sarap. Alam niyo, pag kumakain ako ng sinigang, parang nawawala ako sa sarili. Dahil nga, ang focus ko nandito lang talaga sa pagkain. Kaya pasensya na kayo. Kasi nga, habang hinihigop ko tong mainit na sabaw na napaka-asim, pagkatapos kong gusto kong itry uli ng itry hanggang sa maubos. Alam niyo yung pakiramdam na gano'n? Gano'n ako pagdating sa sinigang. Tapos bonus pa dito kung ano man yung sinigang natin. Kagaya na ito yung pata. Pinalambot natin ito ng todo-todo nang sa gano'n ma-enjoy natin mabuti. Kaya gumamit tayo ng pressure cooker. Alam niyo, kapag hindi natin ipi-pressure cook yung pata, bukod sa matagal itong lalambot, hindi ito magiging sobrang lambot to the point na talagang fall off the bone. Unless lutuin natin sa slow cooker para talagang maging fall off the bone. Pero pagdating sa oras, napakatagal nun. Kaya pressure cooker natin. So yun yung reason. Kaya kung may pressure cooker kayo sa bahay, take advantage of it. Gamitin ninyo sa pagluto mga pata o ibang mga meat na matitigas. Nang sa ganun mapabilis yung cooking process. Ito, itry na natin tong pata. Ang sarap at sobrang lambot. Mga 2-3 nguya lang, okay na. May sumabit pa na kangkong, kaya yun. Parang, parang noodles yung kangkong, kapag kinakain natin, kaya yan. Tikman na natin yung kangkong. Kanina pa siya nagpapakain. Palalo. Okay na okay. Gusto ko dito yung sabayan natin ng sabaw at pata. Yan.
Ang sarap ng asin. Grabe. Panalong panalo. Naintindihan ko na hindi common magsigang ng pata. Pero dun sa mga hindi pa nakakasubok, nako, okay to, panalong panalo. Kaya minsan, subukan nyo rin magsigang ng pata gamit itong recipe natin. Bago ko to ubusin, magsa-shoutout muna ako lalo na doon sa mga kaibigan natin na lagi nagko-comment dito sa YouTube. Eto na sila. Hello kay Mavi Suay. Hi Flora Bevan at kay Seth Rollins. Hello Delicious TV. At kay Emmanuel Venasquez. Hi kay Precious Lady Cleopatra. Ang haba ah. Ulitin natin. Hi kay Precious Lady Cleopatra Kasid Alonzo. O yan ha, haba ng pangalan niya. Hello kay Mart Food TV. So itong mga YouTube channel malamang to. I-check nyo rin yung mga channel nila, mga food related din, di ba? Para mas mapalawak yung ating kaalaman sa pagluluto. So right now, si Mart Food TV at si Delicious TV ang nakikita kong mga food-related channel base sa pangalan ng kanilang channels. Hello kay Rizel Berame at kay Duday Taiwan. Hello rin kay Freyash Avocado. Hindi yun accent ko, yun talaga yung spelling ng kanyang name. Hindi fresh avocado, Freyash Avocado. Okay? Next ay si John Arthur Pitero. Ay kay Darwin Ramos. Hello Darwin. At kay Christian Diomampo. Hello rin Annalyn Dumasig, Michael Gonzalez. Luisa Ardan. Hello kay Yuki Moto. Hello uli sa'yo Yuki. Si Yuki ay isang proud na Cebuano. Hello Emelda Edralin Bautista. At kay Marlon Inding. Yan, maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pag-comment dito sa ating mga YouTube videos at sa lagi ninyong pag-load ng mga videos natin. Yung iba sa inyo kaka-upload pa lang, nandyan na yung mga comments, ano? Kumbaga, the moment na ma-upload yung video, pagkatingin ko may comment na kagad. Kaya guys, sobrang appreciated ko yan. Thank you sa inyong lahat. Sa inyo na mga hindi pa nagsasubscribe, iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe na dito sa ating Padlasang Pinoy YouTube channel. At kung nagustuhan itong ating featured recipe ngayong araw na to, huwag nyo sanang kalimutang i-like ang ating video. Sana'y magkita-kita tayo ulit sa ating susunod na video at hanggang sa muli.